Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, dan iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Bugal nga ginadulot sa inyo ning sigurlano nga puno sa aksyon kag kalingawan nga gintiguluhan. Pagtimalos! Hara epektos, Dodo. Hara ng epektos, Makmak. Sige, maayo, kinagabot ikaw. Ipakita ang epektos mo. Hara epektos. Pero ang bayad, kinahanglan ako. Importanteng bayad. Bata-bata, ipakita ang bayad sa iya. Ayos, boss. Ariyo. Testingan kong epektos mo kun hindi napike. Hindi napike ang epektos. No, kaname! Katinding iwiwi ko! Sige, dalating kayo mga epektos. So, ang bayad, kuha ko mo. Aring bayad. Hindi, pistula! Pagdamalin, hindi. Nagkalaupo sa mga tinaw ko. Anong himuon ko sila? Kumusta ka na, Godo? Tapuson ko ng kalain mo. Gael! Kabuhi sa manghod ko, ang ginuutang mo, pis, kabuhi mo man ang ibayad mo. Pagtimanos! Sugilanon nga puno sa aksyon kag kalingawan. Pagtimanos! Kagkaroon sa pagsugod sinaton drama nobela sa kahanginan nga gintiguluhan. Pagtimanos! Kinanglan, kung matuman akong gisugo ni Kyle sa akon. Ito. Hindi naman. Kada mo sa taso na ako. Hindi naman. Hindi dali ako. Dalan! Dalan! Ano nga kadamo ni sinyo? Ano na ito? Ha? Bangkay! Pagyan ko! Sino ba ng bangkay gini? Pagkayan niyo palihog para makilala ko kung sinong bangkay gina. Ara na, sir. Hindi! Si Makmak ini! Oh, manguhod ini ni Kael. Kinahanglan makabalo si Miss Kael. Kinahanglan gito! Oh. Nagaring ang telepono. Sino ba lang ang nagpanawag ini? Sabtan ko. Hello? Oh, Jiger? Kumusta nang insugo ko si mo? Ano? Anong ibalita mo sa akon? Ano? Si Makmak ginpatay? Oh, hindi mahimo ini. Hindi! Oh! Sige, mag-inom ka mo! Inom! Ano ay anang batsagon ni Kael? Tungod kay ginpatay tang iyang utod. Oh, matuos ko! Siguro! Malupog siya sa kaaking! Ikaw na lang, kaya. Sige, magpangalipay kita kay libreng ibigtos naton subong. Trip to heaven ng aton nga biyahe. Bao, kataway sa pangabuhi. Kataway sa pangabuhi ko subong kanami higda-higda dari. Ba, may nagtawag sa cellphone ko. Sabtan ko ni. Ba, hello, sino ba yun eh? Kumusta ka na, Godo? Ba, oh, best friend. Nagkatawag man ikaw. Kung hindi ikaw best friend. Ba, Kael. Sa pagpatay sa manghod ko. Ba, oh, kung maghambal ako, abi nga, kami, may mahimo ka? Kuna mo, kamugid man matulog patay sa manghod ko. Itimanos kong kamatayan sa manghod ko. Ginotod ng linya. Sige, Gael. Balos! Balos! Basi kung tuturo ni Gael ang niyang buko nga magpalos akin. Oh, may papantaon kong ako ng mga tinawa. Aldrin! Boss? Bah,
Mayo kaya ikaw dayon sa tupad ko. Ipreparar ang mga tinawo ta. Nga, boss. Kanimal, basit totoro ni gaya lang niya ginambal. Nga masulong ti sa aton. Ba, naaman, boss. Oh! Ano na siya nga kita nagpatay sa niya utod? Ginsugiran ko. Gay. Oh! Sige, iprepara lang ato ng mga tinao. Kay kung magsubong sila, ilubong sila nga buhi diri sa aton compound. Sige, boss. Dari na balang tanan. Mayo kaya rin na kamo. Kinahanglan magpreparar kita. Kay. Bas hindi na ito napaktan. Sulungon kita sa grupo ni Gael. Ipreparar na mga AK-47, ang karbin kag mga barda. Ang mga power pagin na itong mga armas, boss. Iprepara nyo lang daranay. Kay kung nano ginman, girang sudla nila. Girang ibalos naton sa ila. Sige, boss. Sige. Mayo, nakatipo na balang tanan? Good. Planuhan ta subong kung paano ta salakayon ang hideout ni Gudo. Masalaki kita, Kaya boss. hindi na ako makahulat. Gusto ko na gid nga itimalos ang ginhimo nila sa manghud ko. Pero, boss, basi, Amid. hindi kita masarang sila. Masarangan ta sila. Magod may mga head powers makita nga mga armas. Pero, boss, Masarang yung iba madamo sila. sila kaysa tun. Masarangan ta sila, Amid. Gagag na daw na hadlo ka, Amid. Wala mong boss, Awa. Kaya ako nang balang, basi kung malang-alang kita sila. Hindi, may lugbato kita sila. May mga machine gun makita. Ate, sige, boss. Gani, karon sa gabi, salakayon ta sila. Ate, sige, boss. Sige, boss. Alran! Boss. Nakipreparar na bala mga tinawo ta. Boss. May Oo. para sa top. Mayo! Pilo! Boss! Di na mga tinawo ta. Doon na itong lima, boss, Ato na sa likod sila yung hadaw ta, boss. Ate, Mayo! Boss, wait ako sunod na sila, boss. Very good. Ang CCTV to, kina? Ako naman, boss. Taon ko ng CCTV. Ate, sige. Magkamo sina. Kasubong lang at gindulong nila ding ila nga kabuhi sa aton. Kag diri naton sila ilubong sa aton hideout nga ine. Nakahanda na balang tanan. Nakahanda lang, boss. Mayo. Sige. Ipagsuksok na lang ang daan ng mga bulletproof ninyo. Kaya malakat na kita. I-prepare sa lakyan. Gusto ko na din makabalo sa gudo nga to. Diri na lang kita mga bata. Sige, boss. Mas mayo ina. Para hindi nila mamutikan nga nag-abot na kita. Sige, magplanaog na kamo. Sige, boss. Okay. Sige, mamat-amat kita kamang pagkadto sa hideout nila. Pero, maghalong kamo sa mga hulag ninyo. Hindi kamo makatugas ang kahon. Okay, boss. Kanami sang feeling ko. Katulad sa hari nga kon kalimbawa. Sa kadamo sa kon kwarta talusanan mabakal ko na. Babae kag iban pa. Kakadamo sa ko mga sumulunod. Abang, gabi na ini nga sila nag-ilway pagyapon nagkasulong dire. Siguro nanalaw ang putitlog. Ang mas maya pa. Guwaon ko aning ako ng mga tinaw basi anong ginimon lang sa gwa. Basi nagpahubog-hubog ng mga animalistik nilinto. Guwaon ko anong isla.
apang huya, ginapabantay sa pwesto ninyo, apang butilyang ginaningning ninyo. Oh! Ay! Nimbal magaligmat ka mo, kay nali magsulong di sila kag mga hubog na ka mo. Imbis nga silang magkalamatay, kitang magkalaubos. Oh! Hala! Unta tila ka magbalik na sa mga pwesto nyo, ay paniruhon ko kamo karon. Karuya! Sige, magaligmat ka mo! Kay mapahuway na ako! Ari na kita. Boss. Wala lagi sila nakamutik yung nagabot na kita. Betul, boss. Ano kita, boss? Ano mo to sila, boss? Magulat ka mo sa mando ko. Okay, boss. Dito sila kapilok. Pero siguro ko, masarangan ta sila. Kani, kamu nga lima. Boss. Ito ka mo sa pihak. Boss. Kagka mo naman ng anom. Dili naman kita sa pihak. Okay, boss. Mata-maton ta sila. Okay, boss. Hulag na ka mo. Maghala na ka mo sa mga hulag niya. Okay, boss. Bukal lindong sa kabihon, Bart, ho? Wala sa timog-timog ka rin, Bart. Ano ba? Hindi, wala na sa may matabo, ya. Kung matuod, Bart, bukal na sa libon kendo, mga stick side na ilusin, mo. Bastante na kita, Bart. Madyan ko sa beer ba? Lalo, Bart. Oh, Bart! Oo, Bart. May ko na bantayan na kay lumalukok barakan ko, Bart. Basi matulog ka na, Gora, Bart. Hindi mo, Bart. Maliba daw. Kumakato na ko sa bunta, kumapos ang kadali, oh. Pilikat ka na to, ah. Alam din naman dugay, Bart. Ate, sige, Bart. Hindi na ako makato sa ito. Anami po. Bart. Kasi hindi tayo si Grillo. Bart? Kaya ganoon lang. Ano, doon ka magkapanigrilyo, Bart? Tinto ko lang. Nasunod ka ba sa akong limang pabuwas gano'n, Bart? Sige ba, balik ka daan, Bart? Talaga, Bart, hindi ka ba ako nakapon? Lagi po na siya. Pero na, idulin ko sa kanya. Kabukat siya sa kanya. Hindi rin ako. Tabunan ko siya sa sakto sa simento. Ang gawa naman yung matamaton ko. Kadugay ba ito kay Munong man? Gani, Bart. Kung umuhi na siya. Natulugan na to, Goro, Bart. Bastante na to. Ano nga natulugan, man? Dong lain na tingong, Bart. Napaos yung Bart, pero ginbalik na gin ka mga duha, Bart. Tungod sini. Hindi, may kaway. Di kasi dalaga siya. Alang-alang na ini. Lutangon ko siya. Alang-alang na ini. Mga kaubod, tira! Mga animal ka mo. Pangubuson ko kamutanan! Pinasala-sala ka mo! Bayaran yung inhimo ni sa manghod ko! Ari pagit! Ikaw! Pahitawon ko! Pahitawon ko si Gudo! Animal! Anong natamo? Alden! Pilo! Animal, oh! Ka mga baskog sa mga armals nila! Oh, mga animalistic! Wala ka na ko! Katuan kong CCTV camera lang taon ko ano nagkatamo! Kaway ba na? Pahitaon ko ikaw, Gudo! Arang kwarto. Basi kung diri siya nagapanago. Si Paon kong pertahan sa kwarto. Hina! Hindi! Wala sa tao diri! Hindi! Hindi! Sige ubla nagtiro siya. Ako, boss! Jigger! Ikaw! Madamo ka salamat, Jigger! Boss! Sige, Jigger. Ikaw nang bahala diri. Kaya pahitaon ko si Gudo. Boss! Aran ako, Gudo! Aran ako! No, animal! Kubak si CCTV ko! Alam mo na, may nagkakamang padulong di sakon. Animal ka nga tao ka, biwag ka na ako nakita. Yaring bagay sa imo! Di man, wasak man ang galing payak-payak mo. Damadagdali ako kwa diri. Magwa ko diri. Kaglantaon ko mga tinawa ko.
Hannibal, hindi na kalubos na mga tinawa ka. Malain kasi no sinilong himuon ko. Ano na? Kumusta ka na, Gudo? Gahel, ikaw? Obo. Nasiling ko na sa imo. Na mabalos ako. Baluoy ka, Gahel, baluoy ka. Makabalos na ko sa imo, Gudo. Kabuhi sa manghod ko ang ginuutang mo, pwes. Kabuhi mo man ang ibayad mo. Hindi! Agay! Agay ang pako! Tawag ko nagpakiloy sa inyo. Naluoy, blaka mo. Baluoy ka, baluoy ka. Baluoy, gali ah. Babog! Pag ng pilas mo sa paa, naglalalain ka na. Ang kagitibangan mo! Higit, Gudo. Antong sa Gudo. Ba't dyan na lang ako, Gael? Ba't dyan na lang? Ginakalipay ko subong. Makapalos na ko si mo, Gudo. Natapos ng kalain mo, Gudo. Natapos na lang din. Nawasak ang bago niya. Kinanan. Baghoon ko ng kabuhi ko. Magbuwan ako sa likuton niya. Magbuwan ako. Pero na. Magbuwan ako diri. Don't forget to like, share, and subscribe.